So guys, welcome to Cedric TV's tutorial kung paano tanggalin ang inyong mga YouTube copyright claim issues sa inyong YouTube videos gamit ang inyong mobile phones. So, ngayon guys, umpisan tayo. So the first step guys is kailangan nyo pumunta sa inyong channel dashboard via Google or Chrome. So for example, pakita ko sa inyo yung aking Google dashboard. Ayan guys, so napansin nyo, direct na tayo, wala nang masyadong kasi hindi ako nagtatanggal ng tab para dire-diretso din ako. So kung napapansin nyo, welcome to my channel dashboard tayo. So to find copyright claim issue, click the video icon. Find the video. Punta kayo sa inyong mga YouTube videos. Ayan guys, kung napapansin nyo, ayan yung mga videos, lalabas yung mga videos nyo. Ayan guys, so kung napapansin nyo, ayan yung mga videos ko. And to find copyright claim issue, click filter icon. Ayan guys, kung napapansin nyo, copyright claims, description, title, views, visibility. So click the copyright claims. Ayan guys, so kung napapansin nyo, meron na tayong copyright claims dyan. Ayan. Ayan guys, mga copyright claims natin. So medyo madami siya kasi baguhan. Pag mga baguhan talaga hindi natin maiiwasan na magkamali, lalo na kung hindi tayo ganun kasikat na mga YouTuber. So ngayon, may mga process guys para matanggal yung copyright claim. So for example, meron tayong kukuha ko ng isang sample. So meron tayo ditong, for example, itong Rebound by Silent Sanctuary. So click natin yon. Click copyright claim. Ay, kung mapapansin nyo guys, after nyo mag-click yung copyright claim, this video was found contain copyright material. As a result, it cannot be monetized by the uploader. So click the see details. Click nyo yung see details. Yan. So after nyo maklik yung see details, makikita nyo dyan channel impact, not affected, visibility, public, monetization, ineligible. So content use, rebound, copyright claim type, music, impact on the YouTube, video cannot be monetized. So action, so click select action. As you can see, merong mga option na binibigay guys. Meron dyan trim out segment, replace song, or mute song. And the other one is depute. So depute, ibig sabihin ipaglalaban nyo siya. Ipaglalaban nyo na wala kayong ginawang masama, na may karapatan kayo sa video na yon. So yun. So medyo komplikado yung dispute guys. Medyo mahirap maproseso. So for example, kung gusto nyo mag-trim lang ng segment, o mag-replace ng song, o mag-mute, i-mute na talaga yung song, kayong bahala, kayong magdi-decide yan guys, kayong magdi-decide. So ako, ang pinakamaganda ko lang nagagawin dito is mag-mute ng songs. Kung i-replace nyo lang din naman siya guys, siguraduhin nyo na yung video is walang copyright claim content. So click mute song, papakita ko sa inyo guys. So kung nakikita nyo, na-click ko yung mute song, and yan, may lumabas na dyan, choose how to mute the claim song, mute all song when placed, or mute song only. So ayun na guys, minarka na yung may suggested option na siya. So to continue, click continue. Ayan guys, so continue na tayo. This process might take a while. If we're able to mute the copyright song, will be updating viewing monetization result in your video. So mute tayo guys. So ito guys, ang pinakamagandang paraan na makukuha nyo para matanggal yung mga copyright claims nyo. Tandaan nyo guys, wag na wag kayo mag-delete ng mga copyright claim o copyright strike. Ang sinasabi doon, copyright strike may not be removed on deleting. So kailangan nyo talagang gumawa ng report kung may strike kayo. Magpa-file kayo, mag-i-exam kayo kung may mga pasasagutan sa inyo doon. Lalo na kung first time strike nyo, may mga pasasagutan. So eto sa atin, copyright claims lang naman. So madali lang siyang gawa ng paraan. Pwedeng mawala yung pagkaka-claim ng video. Yun nga lang, for example music, mamamute siya, manonood ka lang, wala kang maririnig.
Pero yun na yung pinaka best na way para matanggal yung claim in a legal way. So after yung matanggalan na ma-mute, pwede nyo siyang i-private na lang para hindi ma-thumbs down ng mga manonood. So yun. So yun naman yung pinakamagandang may papayo ko guys. After nyo ma-mute o an action, ano nyo na lang, private nyo na lang para dire-diretso. And yun, ang pinakamapapayo ko na rin, iwasan nating gumawa ng mga content na gawa ng iba o galing sa iba para wala tayong problema. So yun guys, sana nakatulong ako. And yun, so continue uploading, wag susuko, iwasan ng claims, iwasan ng strike para safe lang yung account nyo, mabilis kayong ma-monetize or whatever. So yun, sana nakatulong ako. And sana maging maayos yung takbo ng channel nyo. And yun, so God bless sa inyong lahat guys. And mag-ingat kayo lagi. Thank you.